Magandang umaga kapatid. Kumusta ka? May isi-share ako na chapter ng mga verses bago tayo manalangin, mag-pray kay Father God. May isi-share ako dito sa mga Salmo, chapter 51, yung paghingi ng kapatawaran sa Diyos. Makinig ka lang kapatid, para sa iyo to. O Diyos, kaawaan niyo po ako ayon sa inyong tapat na pagmamahal at ayon sa inyong labis na pagmamalasakit sa akin. Ang lahat ng pagsuway ko ay inyong pawiin at ako'y patawarin. Hugasan niyo ako at linisin niyo ng lubos sa aking kasamaan. Dahil inaamin ko ang aking mga pagsuway at lagi kong iniisip ang aking mga kasalanan. Tanging sa inyo lamang ako nagkasala. Gumawa ako ng masama sa inyong paningin, kaya makatarungan kayo sa inyong pagbibintang sa akin. Karapat-dapat lang na hatulan niyo ako. Ako'y makasalanan at masama mula pa noong ako'y isinilang, kahit noong ipinaglilihi pa lang ako. Ang nais nyo ay isang pusong tapat, kung kaya't ipagkaloob nyo sa aking kaloob-looban ang karunungan. Linisin at hugasan nyo ako sa aking mga kasalanan, upang lubusang luminis ang puso't kaluluwa ko. Ipadama niyo sa akin ang kasiyahan at kaligayahan, upang sa abakong kalagayan muling mapasa akin ang kagalakan. Kalimutan niyo ang aking mga kasalanan at pawiin ang lahat kong kasamaan. Ilikha niyo ako ng busilak na puso, O Diyos, at bigyan ako ng bagong espiritu na matapat. Huwag po akong itaboy palayo sa inyong piling, at ang iyong banal na espiritu sa akin ay huwag niyo po sanang bawiin. Sana'y ibalik sa akin ang kagalakang nararamdaman ko noong iniligtas niyo ako, at bigyan nawa ako ng masunuring espiritu, at tuturuan ko ang mga makasalanan ng inyong mga pamamaraan upang manumbalik sila sa inyo. Patawarin niyo ako sa kasalanan kong pagpatay, O Diyos na aking tagapagligtas, at sisigaw ako sa kagalakan dahil sa inyong pagliligtas. Panginoon, buksan niyo po ang aking labi nang ang mga ito'y magpuri sa inyo. Hindi lamang mga handog ang nais niyo, mag-alay man ako ng mga handog na sinusunog, hindi rin kayo malulugod. Ang handog na nakalulugod sa inyo ay pusong nagpapakumbaba at nagsisisi sa kanyang kasalanan. Ito ang handog na hindi nyo tatanggihan. Dahil sa kagustuhan nyo, pagpalain nyo ang Jerusalem. Muli nyong itayo ang mga pader nito, nang sa gayon malugod kayo sa mga nararapat na handog, pati sa mga handog na sinusunog ng buo, at maghahandog din sila ng mga baka sa iyong altar. Praise God. Mag-pray tayo. Heavenly Father, salamat sa iyong salita. Salamat sa napakagandang regalo ng banal na espiritu. Naway hilain niya ang aking konsyensya. Naway hilain niya ang aking espiritu
at itampok ang aking mga pagkukulang upang ako ay makapagsisi. Naway ihiwalay niya ako sa anumang makasalanang lakad. Lord, kapag naiisip ko ang iyong kamangha-manghang kapangyarihan at ang iyong lakas at tangkad, nakatayo ako sa lahat ng iyong kabanalan. At sa pagpasok ko sa iyong presensya, nahihiya ako sa aking mga gawa at iniisip. Kaya't ako ay pumupunta upang humingi ng iyong kapatawaran at iyong paglilinis. Kung ako ay lumayo sa iyo, O Lord, kung pinahintulutan ko ang aking makasariling pag-iisip at pagnanais na pangunahan ako sa mga bagay na hindi matuwid, patawarin mo ako. Maawa ka sa akin, O Diyos. Tulungan mo akong lumakad sa kadalisayan. Bigyan mo ako ng lakas at kasipagan. Huwag hayaang mawala ng kontrol ang aking mga iniisip. Tulungan mo akong hatulan ang sarili kong mga aksyon. Sa Jeremiah chapter 17 verse 9, ang puso ay mandaraya ng higit sa lahat ng bagay at totoong masama. Sinong makakaalam nito? Ngunit nagpapasalamat ako ngayon na ikaw, O Lord, ang sumasaliksik sa puso. Kaya't saliksikin ang aking puso ngayon, Haring Hesus, at linisin ang hindi sa iyo. Father God, likhain ako ng isang malinis na puso. Ang salita mo ay nagsasabi sa akin na panatilihin ang aking puso ng buong kasipagan, sapagkat mula rito ang mga isyu ng buhay. Kaya patawarin mo ako, Heavenly Father. Patawarin mo ako kung pinahintulutan ko ang kapaitan, hindi pagpapatawad, galit, mapanlinlang na pag-iisip, paghihiganti, kawalang katapatan, mga tiwaling paraan na pumapasok sa aking puso. Patawarin mo ako kung hindi ako naging maingat sa mga pinapanood o pinakikinggan ko. Patawarin mo ako kung naging bukas ako sa lahat ng uri ng tiwaling impluwensya. Patawarin mo ako, Lord Jesus, kung hindi ko pinili ang aking mga kaibigan ng matalino. Lord, sorry at nagsisi ako. Nagsisisi ako kung gumawa ako ng anumang mga dahilan o sinubukan kong bigyang katwiran ang aking makasalanang mga aksyon. Maawa ka, Lord. Nagkulang ako sa makapangyarihang Diyos at kailangan ko ang iyong kapatawaran. Sa Ezekiel chapter 36 verse 26 ay nangako ka, bibigyan ko kayo ng bagong puso at lalagyan ko kayo ng bagong espiritu. Aalisin ko sa iyo ang iyong pusong bato at bibigyan kita ng isang pusong laman. Lord, nagpapasalamat ako sa katiyagang ito, sa pag-amin ko sa aking mga gawa. Hinihiling ko na lumikha ka ng isang malinis na puso at magbago ng isang matatag na espiritu sa loob ko. Ipinangako mo rin na kung ipagtatapat ko ang aking mga kasalanan, ikaw ay tapat at makatarungan na patawarin ako at lilinisin ako sa lahat ng kalikuan.
Ang iyong salita ay nagbibigay sa akin ng labis na pag-asa at alam kong maaari akong magkaroon ng isang bagong simula sa iyo. Bigyan mo ako ng pusong malinis, isa na maghahangad na gawin ang iyong kalooban at sundin ang iyong mga paraan. Kailangan ko ng matatag na espiritu upang ako ay magpatuloy sa pagiging makadiyos at mapanatiling malinis ang aking puso. Dalangin ko na ipagkaloob mo sa akin ang kahilingang ito. O Diyos, bigyan mo ako ng lakas na magtiyaga sa katwiran. Gaya ng pagbibigay mo sa akin ng bagong puso. Gabayan ang aking mga iniisip at ang aking focus upang ang mga makadiyos na katangian lamang ang magmumula sa aking puso. Tulad ni David, hinihiling ko na ikaw na huwag mo akong paalisin sa iyong harapan. Lord, mangyaring huwag kunin ang iyong banal na espiritu sa akin. Ako ay nagpapasalamat at nagpakumbaba na malaman na hindi ka nag-iingat ng talaan ng mga ipinagtapat na kasalanan. Ngunit ipinangako mo na ilalagay mo sila hanggang sa malayo ang silangan mula sa kanluran. Habang lumilikha ka ng malinis na puso sa akin, punuin mo ako ng iyong presensya, Lord. Punuin mo ako ng iyong espiritu upang ang bunga ng espiritu ay tumagas mula sa aking puso. Bigyan mo ako ng higit sa iyo, Lord. Higit na pag-ibig, higit na kagalakan, higit na kapayapaan, higit na pagtitiis, kahinahunan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili. Gawin mo akong sisidlan ng karangalan para sa iyong kaluwalhatian. Patnubayan mo ang aking mga hakbang upang hindi na ako bumalik sa makasalanang daan. Ibalik ang aking koneksyon sa iyo at panatilihin akong mapagbantay laban sa mga bagay na naglalayong sirain ang aking pagkatao. Tanggalin ang lahat ng mga Diyos-Diyosan sa aking buhay at naway hatulan ako ng banal na espiritu sa bawat oras. Hinahangad kong bigyang katwiran ang mga makasalanang pagkilos at pag-iisip. Bigyan ako ng kapangyarihan sa banal na espiritu upang tunay na magsisi at tumalikod sa aking masasamang lakad. Gabayan mo ang aking puso at palakasin mo ako, at naway mapuspos ako ng Espiritu ng Diyos upang ako ay magkaroon ng tagumpay na mabuhay sa ibabaw ng kasalanan. Pinupuri kita sa kapangyarihan ng iyong pagpapatawad na nagpalaya sa akin. Nagpapasalamat ako sa iyo na ako ay maaaring humayo bilang isang bagong nilalang kay Kristo. Alam mong namatay ka at muling nabuhay upang magkaroon ako ng buhay na mas masagana. Salamat sa pagpapanumbalik ng kagalakan ng aking kaligtasan. Pinupuri kita para sa isang bagong puso kay Kristo. Panatilihin mo akong matatag, nakatuon sa iyo, O Diyos. Yan ang dasal ko
at naway hindi ako lumayo sa iyong presensya. In Jesus' name, Amen. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.